Hello guys! Welcome to my YouTube channel, and today's video, another tutorial vlog na naman po ulit. At para po to sa mga lahat ng new YouTuber na gustong pagandahin pa ang kanilang mga channel. So kung gusto mong malaman, just keep on watching! And welcome to my YouTube channel at thank you sa pag-continue ng aking video. So, ang vlog natin ngayon is kung paano maglagay ng end screen sa inyong last video. Doon po sa mga hindi pa alam kung ano ang end screen, yun po yung nasa bandang dulo ng inyong video. Yun po yung makikita nyo na 20 seconds na lalabas doon sa last video. At pag click mo yon, automatically mag-play yon ng sunod-sunod. Pag yung playlist, yung kanyang i-click. Pero pag yung click nyo naman is yung best recommended video, pag click nyo yon, yun ang maipi-play niya. Isa rin po to sa mga katanungan ko nung nagsisimula pa lang ako gumawa ng aking channel. Kasi nga, 'di ba? Sa huli, 'di ba makikita mo doon na lalabas yung end screen. Nung first timer pa lang ako, nagagandahan ako sa mga channel na merong end screen. At napapasubscribe ako ng bongga. At nagtutuloy-tuloy pala yon, hindi ko alam. Now I know. Isi-share ko na sa inyo kung paano. At eto yon. Let's start! So guys, pag computer ang gamit nyo, punta lang kayo dito sa your channel. At pagka-click nyo, select kayo ng video na gusto nyo lagyan ng end screen sa dulo. So guys, pag nakahanap na kayo ng gusto nyong video na lagyan ng end screen, i-click nyo lang yon. Scroll natin sa baba. Ayan, pero malabo kaya lagyan mo na para 360 natin para malinaw. So, edit, punta lang kayo sa edit, guys. Yan, edit nyo lang. At lalabas itong screen na to. Yan. Lalabas yan. Scroll nyo lang ulit, guys. Scroll. At dun sa gilid, ayan, mapapansin nyo yung end screen. At lalabas itong wall na to. Normally guys, pag wala pa yung nakalagay na end screen, makikita nyo doon yung mga category kung anong gusto nyong design or location ng inyong mga playlist na ilalagay. Naka-ready na yung end screen ko, kaya ito po yung lumabas. Pwede kayo mamili dito. Meron ditong best for viewer at saka most recent upload. Yun. At saka meron ding playlist. Pag click nyo yung playlist na yan, pwede kayo mamili ng mga playlist na pwede nyong ilagay dito para ipakita doon sa mga viewer ninyo. Yan sa akin, yan ang akin napili. At doon naman sa best recommended for viewers, yan, pili lang kayo kung anong gusto nyong mapakita sa inyong viewer. Pero since ako meron naman talaga ako, ayan na lang, beef curry, yan ang gusto kong ilagay. So yung yung sa picture nyo, yung sa channel na picture, pwede nyo yung i-arrange kung saan nyo pwedeng ilagay. Nagagalaw. Normally guys, 20 seconds lang dapat ang pwede nyo ilagay doon sa video. 20 seconds lang yung haba. So hindi siya pwedeng lumagpas. Nakaset na yon. Pag nagpula yung mark, ibig sabihin guys, mali yung pagkalagay nyo. Kaya make sure na naka-align lahat.
pag na-arrange nyo na ang iyong end screen, i-save nyo na po. Pwede nyo nang i-save. So, pag okay na, punta lang ulit kayo dun sa my channel. I-check natin kung nalagyan ba siya. And check natin kung anong itsura niya sa dulo. Ayan. O, diba? Andiyan yung ating playlist at saka best recommended video. At saka yung channel mo mismo. Pag clinic niya yan, subscribe na. That's it, guys. So, ayan guys, ganun lang po kung paano maglagay ng end screen sa inyong last video. Kung cellphone naman po ang gamit nyo, pwede rin po. Kaso nga lang, dapat i-stop nyo yung inyong, yung inyong screen para ma-view lahat ng nandoon. So, ayan guys, tapos na naman tayo sa ating another tutorial at sana may natutunan kayo sa aking tutorial. So if you're enjoying watching my video, just click the subscribe button and the notification bell for more videos. Mata kondo no video de yoroshiku onegai shimasu. Chale!